Diyan na kayo, Tita Olive. Manicure, pedicure, and foot spa. Ay, hindi na. Ay, paalang. Si Mahal. Foot spa and facial scrub. Do what's that? It's a train. Says what's that? It's a helicopter. Helicopter and train. Ganda naman ang gupit mo, tita. Oh, wow. Tracking film ba? Oh. Matakbo lang sa blue. Yes, tagal na nakakas. Isang Martes masilya ng mukha, oh. Tapos na ang masilya. Tapos na. Parang bagong gising. Ano yung ginawa siya? Foot scrub saka Foot scrub sa mukha. saka foot scrub sa paa. Sarap. Sa likod nito, ah. Ay, ito lang. Tapos na si Madam. Galing, oh, padede, oh. Padede on chair. Uy! Here, puti siya. Dakal. Kung sino mabilis yan, may premyo. Mabilis yung isa. Go! Ano mo, be?